Okay, balik po tayo. Itong susunod na text nito, magtatalo ang isip ko kung bakit dapat kong basahin. Sobra namang siniko nitong nag-text na ito. Sabi niya, 0906-305-0572. Forget about mga karapatan. Just use them as fertilizers for the good of the plants, which nobody defends ba. Just reduce the worthless population. No need for so blah blah for worthless beings will only be future criminals. Alam po ninyo, marami akong nalalamang mga kriminal na sa grasya ng Diyos nagbabago ang buhay. And while habang buhay, huwag nating ikondinang masyado at saka bigyan natin ng pagkakataon na marahil sa grasya ng Diyos, ipanalangin natin na makapagbagong buhay. I know somebody who used to be one of the most 10 outstanding wanted people in Metro Manila. Nahipo ng Panginoon ng buhay, baliktad. Alam mo kung saan sa hinipo? Sa loob ng piitan. At dahil doon, ang story niya na may kikwento sa'yo, ay katakot-takot talagang nakakamangha kung paano kumilos ang Panginoon sa buhay niya. Kanya sa akin, pahalagahan natin ang bawat buhay at gawin natin ang makakaya natin sana para maturuan sila ng matino. Okay? From 0917-605-5739, lokal na otoridad ang dapat gumawa ng hakbang para maiwasan ang paglaganap ng mga batang lansangan. Magtalaga ng mga tanod o night watch personnel para magronda sa kalsada. Sa gabi, wala na pulis. Well, he's talking about problems, yung problema sa gabi. Meron nga dito sa, I think sa Caloocan ata, may curfew mga kabataan dun eh. Hanggang ngayon. Na I think at 9 o'clock or 10 o'clock, hindi na pwede silang gumala sa kalsada. Well, that's one way of dealing with it, but that really does not go far enough. Di ba? Ang hinahanap natin, or 10 p.m. daw ang current curfew dyan sa Caloocan. But in all other cities of Metro Manila, I don't think there is a curfew. Di ba? So dito, bahagi lang ng problema, pero tama yung sinabi niya that this is a local government unit problem. At saka kasi, hindi ba sabi mo, Atty. Tricia, ang local unit ng DSWD, pailalim sa mayor? Sa mayor, oo. Ngayon, priority ba ng mayor ang kabataan ng kanyang lungsod o munisipalidad? Yun ang hindi ko masasagot. Mas marahil kayo, naninirahan kung saan man kayo nandun, mas kaya niyong makita kung yung mayor ninyo nakakaunawa kung gaano katindi itong problemang ito at anong ginagawa niya tungkol dito. Una-una, paulitin ko lang, mahirap at komplikado ang problema. At yung problema ng kabataan, hindi mo mahiwalay sa problema ng magulang. Magkakonektado. Konektad. Malamang kailangan lahat sila reformahin din. Totoo yun. Diba? Totoo. So 0906-542-4117 from Alan Pasyon ng Guagua, Pampanga. Good evening po. Tanong ko lang kay attorney, di po ba pwedeng ibaba ang batas sa mga menor ni edad na gumagawa ng krimen? Bakit di pa po ba natin ibaba sa 15 anyos ang menor na edad kasi po 16 to 21 years old gumagawa na ng krimen? Tanggapin na po natin na ang panahon ngayon, matured na ang mga kabataan. Isip nila ay naka-advance kaya na nilang gawin ang ginagawa ng matatanda. Well, actually, di ba, Atty. Tricia, yun nga gustong gawin ng bill to bring the year of accountability down to 12. 12, oo. Pero kontra kayo doon. Kontra kami doon. Tapos yung sinasabi niya naman, yung majority age daw, gawin ng 15. Oo, hindi na nga criminal liability, kundi gawing 15 yung majority age. In other words, sa lugar ng 18 ngayon, gawin niyang 15. Gawing 15. Oo, sabi niya kasi yung between 16 to 21 o 22 ba yun? Ay malaki na sungay. Malaki na raw ang sungay. Yung sinasabi naman namin dyan, parang kahit anong sabihin natin, unang-una, this is still an adult-controlled world. Kung ano yung mundo natin ngayon, hindi bata ang gumawa niyan. Sino ba nag-invento ng internet? Kasi sinasabi nila, yung mga bata daw ngayon, marami nang alam dahil sa internet. Adults, hindi naman bata. Sinong gumawa ng kung ano yung itsura, mga pollution, yung mga sabihin na natin expose sila sa mga violence, lahat yan adults. Tapos nung nagkaroon ng epekto sa mga bata na karamihan sa kanila o may iilan sa kanila diyang naging pasaway, nagagalit tayo sa kanila at gusto na natin silang ipakulong. Kaya ang sinasabi natin dito,
it's preventable yung mga krimen sa kabataan at tayo bilang mga adults ang may responsibility nun. Let's not just punish children but really reform ourselves too. But you know that this is a problem that is common in all societies, rich and poor, huh? Yes. In other words, it's a worldwide problem, and I think part of the cultural influence there are even the cartoons that are so violent. Yes. Na batang-bata pa, 3 taon pa lang, pinapanood mo na dyan. Lahat ng mga violent cartoons, Yes. lalo na yung mga galing sa Japan. Na mga cartoons. Wow, they are so violent. Eh, anong tinuturo natin sa mga kabataan? Diba? So it's, yes, babalik yan sa atin. Tayo ang may kasalanan nun. Pero ang pinakamadaling solusyon, ikulong natin sila. Because it's an easy way out. Kala nila kumot cartoon, walang ibig sabihin. Wow. Impressionable Okay, ang mga bata. I want to read the next text if you will bring it down. 0926-624-2769. Karamihan sa mga magulang, tama ang pangaral sa mga anak nila. Ang problema, may anak na talaga pasaway. Bakit hindi buksan uli ang Boys Town para ma-educate sila? Anyway, mga bata ang pag-asa ng bayan. Meron naman tayong mga Bukas pa ba ang Boys Town? Meron tayong Boys Town sa Tanay. Pero ilang mga bata ang nandun? Sila yung mga na found na guilty. At imbes na nilagay sila sa kulungan, nilagay sila sa institution. Alam mo kasi ang naalala ko lang sa Boys Town, dyan nagmumula yung pagtuturo ng tumbling at acrobatics. Yun ba yung ibig niya sabihin ng Boys Town? Boys Town, yun ang Boys Town. That was an institution run by, I think, run by some religious order. Ganun. Na sila ang nagtuturo. Parang dormitory ng UK. Okay. Merong kabata, meron diyang Boys Town, parang Boys Town diyan sa Mandaluyong ngayon meron. Na alam ko na marami dong mga bata na naninirahan doon. I think boys and girls. Alright. Kanya lang again, lahat sila nagpapalimos at kulang na kulang ang salapi para sila ay magkaroon ng to do a good or an even better job. Kasi I remember na one Christmas nagpunta kami doon, pina-Christmas namin lahat ng mga bata doon. Although some psychologists disagree with that eh. Kasi dapat daw nasa magulang. Dapat sa magulang, pero hindi man maisoli sa magulang kasi baka hindi na makabalik. Ganun. Baka hindi na bumalik, no? Okay, at kung minsan marami sa kanila, dahil sa magandang trato sa kanila doon sa Boys Town o doon sa institusyon na yun. Mas gusto nila doon. Mas nakakakain sila doon. Hindi lang yun. Tsaka ayaw nilang bumalik kasi marahil natatagpuan nila sa bahay, walang ginawa kundi mag-alita ng ang magulang nila at saka mga kapatid. Katulad yan ng ilang mga preso na pagdating na punto na, serve na sentence, gusto pwede nang lumaya, ayaw umalis. Parang yung Shawshank Redemption, di ba, sir? Kasi anong sabi nila? Dito 3 beses ang araw ko kumakain. Totoo yun. Paglabas ko dito ng piita, pupunta ako dyan sa lansangan, ay baka minsan isang araw lang ako makakain. Hindi kasi wala kasi silang programa na na-reintegrate sila eh. Kaya pagbalik nila, para silang mga aliens na wala silang makuha trabaho, meron silang naka-label sila as criminals. So pagdating nila doon, they don't feel like they belong in the society, kaya bumabalik sila. Alam mo, dito one of these issues that we have to talk about dito is the effect of OFWs. Aling ating mga magulang na nagpupunta sa ibang bansa, yung tatay at yung nanay, kung minsan yung isa o minsan yung dalawa, at yung pag-aaruga nila sa kanilang pamilya ngayon, nawawala. Kaya sasabihin nila, paano hindi sapat ang kita namin dito? Alam nyo kung minsan, sabi nga sa banal na kasulatan, man does not live by bread alone. Kanya lang, that's one aspect. The other aspect is, kung wala na kaming makain, alam nyo, minsan meron kaming pinag-aralan dyan na child prostitution sa isang lungsod dito sa Luzon, doon sa Laguna. Hindi ko nababanggitin kung saan doon. Doon pinag-aaral namin yung problema ng child prostitution. Tinapat ako ng magulang. Galit pa nga, minumura pa kami eh. Ano akala nyo? Ano gusto nyo? Kumain kami ng putik? Oo nga. Kung minsan, di mo malaman ako paano mo sasagutin eh. Ano sasabihin mo ngayon doon? Meron bang justification kung ikaw ay magulang at ikaw ay tamad at hindi ka marunong magtrabaho, ba't ka nagkaganyan? Bakit mo pinalubayan ang iyong pag-aaral? Yung iba naman magsasabi sa akin, paano akong panganay? I had to give way to all of my other brothers and sisters para kaya sila makapag-aral para ako ngayon ang maghanap buhay. Ayan.
ay tapos hihintayin mo ngayon, eh hanggang dito na lang ako, hindi na ako nakabalik sa eskwelahan. Ay paano naman? Malaking problema talaga siya. Okay, from 0917-605-5739. Kapag kinulong natin 12 o 15 years na bata, makakalaya din yan. Lalo lang silang magiging matapang. Dadami tuloy ang preso. Back to drawing board ang government. Oo, yan yung sinasabi namin. Ganun yun. Palaramihin mo lang ang... Kung ibababa ang age of criminality from 15 to 12, ay talagang dadami ang preso. Eh, hindi na nga magkasya yung mga preso sa ating piitan eh. Oo, hindi Alam mo nyo, marami kasi, maraming hindi nagpupunta sa mga preso, no? Oo, ay magpunta kaya ka hindi sa nila preso alam. ng munisipalidad o ng lungsod at tingnan mo kung paano siksikan ng mga tao doon. Oo, kaya nga yun yung dahilan eh. Kaya sinasabi namin, kung kaya silang hindi ikulong, pwedeng ibalik sa magulang kung pwede, kung maaari, o kaya ilagay sa institusyon na para sa pambata, wag natin silang ikulong. Kasi dati, nung wala yung 9344, yun ang nangyayari at lalong tumataas yung krimen. Okay. From 0917-605-5739, again, dapat magtalaga ng police visibility sa lahat ng lugar na madalas may snatching, hamog boys, etc., yung mga glue, sumisinghot ng glue, mabawasan ang mga krimen sa lansangan. Importante talaga ang presensya ng pulis. Hindi lang sa dahil gusto nilang manghuli, kundi yung tulad ng ginagawa sa ibang bansa na yung iba sa kanila, hindi naman basta-basta hinuhuli, wina-warning. Pero alam mo, tingnan mo, nung guest ko dito si Bistek, sabi nga niya, sabi ko, ilang pulis meron kayo sa Quezon City? Sabi niya, siguro mga 2,800. Sabi niya, pero 3 shifts pa yan, ha? 2,800 hatiin mo sa tatlo, eh ang populasyon ngayon ng Quezon City, almost 2.8 million. Totoo. So, meron ka dito 800 pulis or 500 pulis for 2.8 million people. Ay talagang kulang na kulang. Pero, yan naman ang trabaho na ngayon ng mga tanod. They are meant to assist. Na volunteers lang, by the way, yung mga tanod. Oo. Kaya nga yun, kung talagang seryoso yung gobyerno, seryoso din naman, dapat more positions for police officers, raise their salaries, give them more benefits para masyadong marami yung mahikayat na mag-apply sa trabahong yun. Kasi imagine mo, nagsasabi tayo ng unemployment dito sa bansa natin, pero we should create more jobs. Talaga. Alright, from 0921-329-3088, ito sabi naman niya, bakit po sa Davao mababa o halos walang juvenile crime? Bakit? Anong pinagkaiba nila sa kayang supilin ang mga kriminal? Alam niyo po ba sa Davao, kahit po si Mayor Duterte, opposed po siya doon sa 9344, lahat po ng sinabi doon tinupad niya. Lahat doon, pati hanggang barangay, nag-hire po sila dyan ng local social welfare officer para mag-focus sa mga bata. Sincere po siya sa pagpapatupad ng batas. Well, maybe that is the wonder of Davao. Davao, Mayor Duterte has been known for a lot of things that are very good and some not so good. Yeah. Okay. Kanya divided po ang opinion dyan because sinasabi nila, kumisan daw si Mayor Duterte, shortcut ang batas. So he takes the law into his own hands. But sabi so naman, far as this law is concerned, tinupad niya yun. But the citizens support him because of his strong arm tactics. No? So, hindi natin malaman kasi kailangan din naman maging rule of law ang bansa natin. So, what we're trying to do now is establish the framework to hold kids accountable for kanong kanilang ginagawa. So, in the end, kasi maybe the law that is being proposed by the Congress is to lower that age to age 12. Pero hindi rin sila ikukulong. Pwede silang ikulong. Nakalagay doon sa only pag lumalabag sila sa kanilang terms of, lagay mo, pag nilagay sila sa isang foster home o sa isang institusyon, no? Pero pag sila naging, they prove, quote, incorrigible there, aatangan pa sila ng sentensya, pero pagdating na nila ng 18 anyos. Well, partly yon. Sinunod nila yung ibang part ng batas, pero meron din kasi doon sa sa proposed bill na sinasabi na pag ang bata kulang yung ating mga institution, pwede silang ilagay sa jail. Pero yung jail na yun dapat separate from adults. Ang sinasabi namin, pag ang bata kini-criminalize, that means kinakasuhan o
kinukulong, kahit pa hindi yan separate jail, usually, they keep repeating the crimes. They keep reoffending. Not necessarily the same crime, but they keep reoffending. Attorney Tricia, is that possibly because wala silang ibang alam na paraan ng pamumuhay? As opposed doon sa mga nagdaan lang ng rehabilitation na program na hindi kinicriminalize, sila yung parang tinuruan. Mas mataas ang success rate doon. Sila yung nagkakaroon ng success rate how talaga. significant is the success rate? What do you mean? I mean, alright, 10 ang pumunta sa piitan, 10 ang nagpunta sa rehabilitation. Okay. Ilang persentang humusay dito? Dito? Ito studies ito abroad studies. kasi hindi tayo gumawa dito Hindi sa tayo Philippines. gumagawa ng studies dito eh. Kaya nga yung sinasabi namin, bago tayo mag-decide ng kung ano, dapat evidence-based tayo, gawa tayo ng statistics, gawa ng study. Hindi lang kokopyahin yung nangyari sa labas. Kasi iba ang kondisyon doon eh. Oo. Di ba? Pero yung doon, usually 80% yung success. Pag hindi sila kinicriminalize. Oo. That's very, very high. Huh? Yes, it is. Kaya nga, yun yung sinasabi namin kung gusto nyong bumaba yung krimen, dapat nandoon tayo nagpo-focus sa prevention level. Alam mo, when you go into an institution like that, ano ba ang major goals ng institution? I would imagine, the first one is, paano ipanumbalik ang respeto mo sa iyong sarili? Yes. Paggalang mo sa iyong sarili na hindi ikaw patapon, hindi ikaw walang kwenta, ikaw ay may halaga, bakit ikaw ay nilalang ng Diyos. The very fact that you came into being gives you a worth that should be respected by everybody, di ba? Of course, the fact that it is not respected still happens, but that does not change. Hindi nababago yung issue na ikaw bilang isang tao, lalaki o babae, may kapantay na halaga na hindi maaaring basta't yun lang. So, number one. Number two is then, how do you resensitize what you might call moral values? Kung gagawin mong purely secular yan, wala mangyari. Yes. They have to have some kind of religious instruction. Or spiritual nourishment somehow. I really agree. Without that, paglabas noon, malamang babalik at babalik pan talaga. Pangatlo, kailangan bigyan natin yung batang yon ng pagkakataon, maunawaan, kung bakit siya naging ganito, ano ang kalagayan sa kanyang pamamahay. Ano ang mga natutunan niya doon sa bahay nila na kailangan ngayon medyo ituwid at malaman nila na meron palang tamang daan. Di ba? But that's an effort that my mind will take years. Hindi makukuha sa 6 na buwan o 3 buwan yan eh. Kasi yung pag-aarugang yun, kailangan continuous. Values formation. Pero pag pinalabas mo na pagkatapos ng 6 na buwan, maniba pa yung produkto, yung bata, adi ang success rate mo is going to come tumbling down. Question, kaya ba ito ng DSWD o sino man ang humahawak nito? Have you an idea gaano kalawak ang problema at ano ang facilities na ngayon na tinatayo at saka anong salapi ang nilalaan to hire proper counselors, to hire proper teachers and guidance people? And of course, to make sure that there is no sexual harassment or abuse that takes place in the place. Actually, pag tiningnan mo yung batas, ni-recognize niya lahat yun na sinabi niya, pamilya, komunidad, local government, national government, lahat kayo malaki ang role dyan. In fact, alam mo sir, hindi natin kailangan ng batas para alamin yan Kasi talagang ang pinakapunot dulo niyan, value talaga value ng komunidad. Anong tinuturo mo talaga? At saka talagang kaya nga dapat komunidad ang nag-aayos sa bata. Yung sinasabi nga paulit-ulit, it takes a village to raise a child. No, alam mo, pero ang sinasabi ko ngayon, naman, bumabaliktad alam mo, Attorney Tricia, ang problema dito, when you talk of village, you do not find who's responsible. Yes, because nobody wants to take the responsibility. Society is at fault. But who do you hold accountable? And how do you change that? Well, start tayo sa family. Doon na talaga nagsa-start yun. The basic unit of society, yes, talaga. And then community. Alright, from 0922-2846-992. Parents po ang may responsibility to correct the fault of their child. I would like to put that positively. You need to teach children to tell the truth.
because it's automatic they lie at the first instance. It's not to teach them not to lie, but to teach them to tell the truth. Proverbs, tuloy na sa text na ito, Proverbs 23:13, withhold not correction from the child, for it is thou beatest him with a rod, he shall not die. I think tama po ito, but in that case, mali pa po sa paningin ng batas. Kinukulong pa yung parents sa disiplina, sa pagdisiplina sa bata. Ibang issue yun. That's another issue. That's the issue of corporal punishment on a child. No, I kind of tend to say that spoil the rod and spare the rod and spoil the child. But there is also such a thing as overdoing it. Yeah. Kung minsan sa galit ng magulang kasi hindi mapigilan ang sarili, sobrang-sobra na at cruelty na ang nangyayari sa kanilang pagpaparusa sa bata. So long as the parents know the Lord and know how to live decently, tingin ko mangyayari yan. But as I was telling you, many in the poorer communities are so filled with anger at their frustrations about how to live and how to earn and how to take care of their families. They take it on the children. They take it out on the kids. From 0915-348-9025, Lee Javier, Antique, Panay. Good evening, Sir Ray and Attorney. Children will really behave like children. The role of the adults plays an important part to make them easy to manage. If we can manage a raging bull, how much more our children? We need coordination, especially the professional. Thanks and more power. Okay, but the question is, I think we need to ask everybody the question, but what are you individually and personally doing to contribute to your community's efforts? Yes. Di ba? Na kung akala mo, nakikita mo, ito yung napakalaking problema, and if 50% of our people are less than 18 years old, ay naku po. Meron tayong around, nandito yung statistics ko, sir, sasabihin ko. Out of, dati, nung 2007, we were 88.57 million Filipinos. Out of that 88.57, we have 39.43 million children who are 17 years old and below. That means It's 43. a young nation. Yeah, we are a very young nation. Kaya talagang ito yung dapat nating ini-invest. Well, that's a word that hopefully our congressmen and our senators and our president will hear and listen to and understand. Ngayon, this is the priority, together with education. Yes. The two sides of educating people and the youth are the first priority of this nation. Dapat. Okay, we've run out of time. Sinisigilan na ako. Tony Tricia, thank you so much for being with us today. I hope po naligayahan kayo sa ating pangungusap at mabibigyan nyo ng konting pansin at pag-iisip po ang problema ng ating mga kabataan na naliligaw at kung paano natin ito maidediretso at ang pinakamahalaga, paano kaya ako makakatulong sa aking komunidad. Salamat po sa inyong tangkilik and I hope that you enjoyed the program tonight. We'll see you next week. God bless you. Huling ka ng aso. Lahat ng tinanos ko. Hindi nire-release naman ng pork barrel mo. Useless naman. Mga patay, papabigyan ko ng 5,000 from my... So, Marami na nagsasabi na Hindi. Dahil baka mangyari, lahat ng madi-dismiss, mang-hostage na lang para ma-reinstate.